Magandang araw mga kagamba. Papasalamat lang tayo sa DSWD sa ibinigay nilang 8,000. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ngayon mga kagamba, may pambili na ako ng 2,000 bigas, 2,000 manok, 2,000 baboy, 1,000 noodles at saka 1,000 karnilas. Ayan, magandang araw mga kagamba. Nagpapasalamat lang tayo sa DSWD sa ibinigay nilang 8,000. Ngayon makakabili na ako ng 2,000 bigas, 2,000 baboy at 2,000 grocery. Salamat. Ayan mga kagamba, maraming salamat kay Kapitana sa 8,000 binigay niya sa amin. Ayun mga kagamba, shout out po sa lahat ng mga taga DSWD na nag-assist kahapon. Kahit na inabot tayo ng 8 oras sa kapipila dyan, sa haba ng pila, pinagtagaan pa rin natin dahil kailangan natin yun mga kagamba. Masaya tayo mga kagamba kahit ganun kahirap yung dinanas natin sa pila at napakainit, ay nakakuha pa rin tayo kahit papano. Shout out sa inyo mga DSWD sa aking Kapitana. Maraming salamat.